Taas na, ayos, taas na. Ano ba yan? Parang ya, tsura ka mga motor. No? Okay, mo ka. Guys, no? Parang guys. Suzuki hindi. Pilot. Butas na. Ay, butas na. Ano ba yan? Parang ya, tsura ka mga motor. No? Okay, mo ka. Guys, no? Parang guys. Suzuki hindi. Pilot. Butas na, ayos, butas na. Ano ba yan? Parang ya, tsura ka mga motor. No? Okay, mo ka. Guys, no? Parang guys. Suzuki hindi.
Okay. Pilot. Butas na, parehas butas na. Ano ba yan? Kaya tsura ka ang mga motor. No? Okay, mo ano. Guys, no? Parehas, guys. Suzuki hindi. Pilot. Butas na, parehas butas na. Ano ba yan? Parehas tsura ka ang mga motor. No? Okay, mo ano. Guys, no? Parehas, guys. Suzuki hindi. Pilot. Butas na, parehas butas na. Ano ba yan? Parehas tsura ka ang mga motor. No? Okay, mo ano. Guys, no? Parehas, guys.
susukin eh. Eh? Bye. Pilot. Butas na, Reyes, butas na. Yun o kaya, parang iya tsura ka ang mga motor. No? Okay, mo ano. Guys, no? Parang iya, guys. Susukin eh. Bye. Pilot. Butas na, Reyes, butas na. Yun o kaya, parang iya tsura ka ang mga motor. No? Okay, mo ano. Guys, no? Parang iya, guys. Susukin eh. Bye.
Pilot. Butas na, Reyes, butas na. Yun po kaya. Pero iya, tsura ka ang mga motor. No? Okay, mo ka na. Guys, oh. Para iyo, guys. Suzuki. Suzuki, hindi. Pilot. Butas na, Reyes, butas na. Yun po kaya. Pero iya, tsura ka ang mga motor. No? Okay, mo ka na. Guys, oh. Para iyo, guys. Suzuki. Suzuki, hindi. Pilot. Butas na, Reyes, butas na. Yun po kaya. Pero iya, tsura ka ang mga motor. No? Okay, mo ka na. Guys, oh. Para iyo, guys. Suzuki. Suzuki, hindi.
Ipay mo. Butas na, parehas butas na. Ano ba yan? Parehas ya, tsura ka ang mga motor. No? Okay, mo ano. Guys, parehas guys. Suzuki. Suzuki hindi. Ipay mo. Butas na, parehas butas na. Ano ba yan? Parehas ya, tsura ka ang mga motor. No? Okay, mo ano. Guys, parehas guys. Suzuki. Suzuki hindi. Ipay mo. Butas na, parehas butas na. Ano ba yan? Parehas ya, tsura ka ang mga motor. No? Okay, mo ano. Guys, parehas guys. Suzuki. Suzuki hindi.
Pilot. Butas na, Reyes, butas na. Ano ba yan? Parang iya tsura ka ang mga motor. No? Okay, mo ano. Guys, oh. Parang iyo, guys. Suzuki. Suzuki, hindi. Tayo. Pilot. Butas na, Reyes. Parang iya tsura ka ang mga motor. No? Okay, mo ano. Guys, oh. Parang iyo, guys. Suzuki. Suzuki, hindi. Tayo. Pilot. Butas na, Reyes, butas na. Ano ba yan? Parang iya tsura ka ang mga motor. No? Okay, mo ano. Guys, oh. Parang iyo, guys. Suzuki. Suzuki, hindi.
Okay. Pilot. Butas na. Reyes, butas na. Para iya tsura ka ang mga motor. No? Okay ka mo. Guys, no? Para iyo, guys. Suzuki. Suzuki, hindi. Pilot. Butas na. Reyes, butas na. Para iya tsura ka ang mga motor. No? Okay ka mo. Guys, no? Para iyo, guys. Suzuki. Suzuki, hindi. Pilot. Butas na. Reyes, butas na. Para iya tsura ka ang mga motor. No? Okay ka mo. Guys, no? Para iyo, guys.
Pilot. Butas na. Reyes, butas na. Kaya parang iya tsura ka ang mga motor. No? Okay, mo ka na. Guys, parang iya, guys. Suzuki. Suzuki, hindi. Tayo. Pilot. Butas na. Reyes, butas na. Kaya parang iya tsura ka ang mga motor. No? Okay, mo ka na. Guys, parang iya, guys. Suzuki. Suzuki, hindi. Tayo. Pilot. Butas na. Reyes, butas na. Kaya parang iya tsura ka ang mga motor. No? Okay, mo ka na. Guys, parang iya, guys. Suzuki. Suzuki, hindi.
Pilot. Butas na. Reyes, butas na. Pero iya tsura ka ang mga motor. No? Okay, mo ka. Guys, para iyo, guys. Suzuki, hindi. Pilot. Butas na. Reyes, butas na. Pero iya tsura ka ang mga motor. No? Okay, mo ka. Guys, para iyo, guys. Suzuki, hindi. Pilot. Butas na. Reyes, butas na. Pero iya tsura ka ang mga motor. No? Okay, mo ka. Guys, para iyo, guys. Suzuki, hindi.
Pilot. Butas na. Reyes, butas na. Ano ba yan? Parang iya tsura ka mga motor. No? Okay, mo ano. Guys, oh. Parang iya, guys. Suzuki. Suzuki, hindi. Bye. Pilot. Butas na. Reyes, butas na. Ano ba yan? Parang iya tsura ka mga motor. No? Okay, mo ano. Guys, oh. Parang iya, guys. Suzuki. Suzuki, hindi. Bye. Pilot. Butas na. Reyes, butas na. Ano ba yan? Parang iya tsura ka mga motor. No? Okay, mo ano. Guys, oh. Parang iya, guys. Suzuki. Suzuki, hindi.
Final. Butas na, Reyes, butas na. Yun po ya. Parang iya tsura ka ang mga motor. No? Okay, mo ano. Guys, no? Parang iya, guys. Suzuki. Suzuki, hindi. Tayo. Final. Butas na, Reyes, butas na. Yun po ya. Parang iya tsura ka ang mga motor. No? Okay, mo ano. Guys, no? Parang iya, guys. Suzuki. Suzuki, hindi. Tayo. Final. Butas na, Reyes, butas na. Yun po ya. Parang iya tsura ka ang mga motor. No? Okay, mo ano. Guys, no? Parang iya, guys. Suzuki. Suzuki, hindi.
Pilot. Butas na, parehas butas na. Ano ba yan? Kaya tsura ka ang mga motor. No? Okay ka mo. Guys, no? Parehas guys. Suzuki ini. Pilot. Butas na, parehas butas na. Ano ba yan? Parehas tsura ka ang mga motor. No? Okay ka mo. Guys, no? Parehas guys. Suzuki ini. Pilot. Butas na, parehas butas na. Ano ba yan? Parehas tsura ka ang mga motor. No? Okay ka mo. Guys, no? Parehas guys. Suzuki ini.
Final. Butas na. Reyes, butas na. Pero iya tsura ka ang mga motor. No? Okay, mo ano. Guys, para iyo guys. Suzuki hindi. Final. Butas na. Reyes, butas na. Pero iya tsura ka ang mga motor. No? Okay, mo ano. Guys, para iyo guys. Suzuki hindi. Final. Butas na. Reyes, butas na. Pero iya tsura ka ang mga motor. No? Okay, mo ano. Guys, para iyo guys. Suzuki hindi.
Pilot. Butas na, parehas butas na. Ano ba yan? Parehas ya, chon. No? Okay, mo ka na. Guys, no? Parehas, guys. Suzuki. Suzuki, hindi. Bye. Pilot. Butas na, parehas butas na. Ano ba yan? Parehas ya, tsura ka mga motor. No? Okay, mo ka na. Guys, no? Parehas, guys. Suzuki. Suzuki, hindi. Bye. Pilot. Butas na, parehas butas na. Ano ba yan? Parehas ya, tsura ka mga motor. No? Okay, mo ka na. Guys, no? Parehas, guys. Suzuki. Suzuki, hindi.
Pilot. Butas na, Reyes, butas na. Ano ba yan? Parang iya, tsura ka ang mga motor. No? Okay, mo ano. Guys, no? Parang iya, guys. Suzuki. Suzuki yun eh. Time. Pilot. Butas na, Reyes, butas na. Ano ba yan? Parang iya, tsura ka ang mga motor. No? Okay, mo ano. Guys, no? Parang iya, guys. Suzuki. Suzuki yun eh. Time. Pilot. Butas na, Reyes, butas na. Ano ba yan? Parang iya, tsura ka ang mga motor. No? Okay, mo ano. Guys, no? Parang iya, guys. Suzuki. Suzuki yun eh.
Ipay mo. Butas na. Reyes, butas na. Para ya tsura ka ang mga motor. No? Okay, mo guys, no? Para rin guys. Suzuki. Suzuki, hindi. Ipay mo. Butas na. Reyes, butas na. Para rin ya tsura ka ang mga motor. No? Okay, mo guys, no? Para rin guys. Suzuki. Suzuki, hindi. Ipay mo. Butas na. Reyes, butas na. Para rin ya tsura ka ang mga motor. No? Okay, mo guys, no? Para rin guys. Suzuki. Suzuki, hindi.
Taas na. Reyes. Taas na. Ano ba yan? Parang iya tsura ka ang mga motor. No? Okay ka mo. Guys, no? Parang iya guys. Suzuki. Suzuki, hindi.